Magandang hapon po sa ating lahat. Pupunta po tayo dyan sa pinapagawa nating bahay ni Kuya Pabling. Duman si ate. Inaalo kami nitong sinapot. Ano yung sinapot? Saging? Pwede ba sinapot na kamote? Ano yun, sir? Yun yung kamote kiyo. Sige. Anong tawag dito? Sa tinuhog na saging? Sinapot. Hindi, yung tinuhog na saging. Yung tinusok-tusok guys, sir. Banana kyo? Hindi, yung banana kiyo, sir. So, yung yung nilalagyan ng asukal. Kaya, Yan, arena naman yan. yung tinuhog na saging ang tawag, banana kyo. Banana kiyo. Tapos yung kamote, kamote kiyo. pag tinuhog na dila, Iwan ko, sir. pag tinuhog na dila, Yung dila na wala naman ganyan, sir. Thank you. Tinuhog na dila. Magkano ito tayo? 5, sir. Natatandaan ito guys si ate. Siya yung tour guide natin papunta dun sa anong sitio Tunhan. Sitio Tunhan. Magkano ito tayo? 5, sir. Ay. Na, na, sir, natanggal na. Oo, Ilan pa kayo ito tayo? Tatlo Hindi. Ilang piraso yan? Hindi, yung tinuhog, tatlo. Tatlo yan, sir. May naiwan siguro isa. Kuha na kayo. Magkano ito? Overdose na? Overhype? Hindi overdose, ha? Sa'yo, sir, bigyan ng sobre. Yan ang malupit. Yung anak ko, sir, Muse, kasi magpipisa dito sa amin. Oo, sir. Matiklok mo nga. Maram pa. Pwede na ta? Salamat, sir. Yan, umulan dito, maputik. No. Makiagi. Biglang kumampal yung sapatos ko, Wow! Yan, ito na yung pinapagawa nating bahay ni Kuya Pabling. So medyo mali lang yung pagkakagawa. Kasi dapat itong flat sheet, hinati lang dapat ito. Tsaka nilagay dito sa palibot. Tama yung sapatos ko. Kakalaba lang ni Miss Uragon. Tignan natin yung loob. May tira pa palang flat sheet. So yun, yung tira dito na lang natin ilagay sa kabila. Ito yung kusina. Tatanggal ito. Yan, magiging na si Kuya Pabling dito. Magiging safe na. Mababa na yung pagkagawa. So matibay ito. Pag-isa lang naman siya. So ito kahit plywood na lang yung sahig. Ha? So tara, puntahan natin si Joseph. Oh. Pasensya ka na, may isukagon Di ko alam na putik pala dito. Laban mo ulit ang sapatos ko, ha.
Dito tayo sa ano? Ay, sayang. Sayang yung laban ni Meso, kago. No? Ha? Pulot na ba ganun? Bubble gum. Eh, Ayan o. May grape po dyan. Dali man. Ha? Ano po? Ano po? Dakulat na po niho. Malaki to. Sinukol Sir Duman. Ito yung nasa listahan na. Pero dapat. Ay sis. Asan po yung gumagawa? Ano kaya po sir kan pamabaho ay patuloy yun. Mayo na kaya po sir pako na. Babalik po ba yun? Mga ano oras kaya tayo? Duman ni Papa muli. Papalitan na lang natin. Dali natin mamaya pag uwi. Yung mga sponsor po ni Kuya Pabling, yung panisa na po kayo kasi ngayon lang tayo naka-update. Gawa ng sinumpong naman tayo ng anxiety kaya ayaw kong lumabas, ayaw kong makipag-usap. Kaya ngayon lang tayo nakapunta dito. So, hinihintayin natin yung yung gagawa. Tatanong natin kung ilang araw natin trabaho yung bahay. So baka kulangin na tayo ng budget. Kumain na sana kami ng banana Q. Wow! Apa naman Kaso masama doon yung tumatanggi sa banana dito. sa grasya. Tara guys, kain naman tayo ng saging. Ito naman, sinaing. Nilaga pala. Wow! Hindi pa nito. Maiba. Dami, sarap. Hinog na. Pero masarap eh. No. Hindi, masarap dito. Yun ang pagkain dito, saging. Tsate hilaw. Hindi, mas masusan sa loob pag hindi niluto. Sarap nito yung ang tawag sa yung hindi pa masyadong hinog, hubal. Anong tawag niya sa Tagalog? Basta hubal. Ilang araw na po kayo nagtatrabaho doon tayo? Ako po, naka-pera kan inot may supra pa kong bampay. 1.5? May kulang pa kamo sa kong bampay. Bakit ilang araw po kayo nagtrabaho? Sarap may kabanga. Kasi bago nagkabanga kami. Sa katama na po sir. Tapos itong Sa good, manan talanog sa wala. ngayon, nakailang araw po kayo ngayon? Sarap may kabanga. O di bali, ang kulang ko po sa inyo, So kulang kulang ako ng 1.5 sa inyo. Tapos, yung ngayon, isang araw at kalahati. May kabanga naman so trabaho ko. Kung kung susumahin tayo, ilang araw na po yung trabaho dun sa bahay? Yung una kong binayaran sa inyo, yung tigta 3 araw kayo. Tapos yung sunod na babayaran ko sa inyo, yung tigli 5 araw kayo. Hindi, tigwa 8 araw na. Kasi kukulangin ako tayo sa budget. 4,000 na lang yung pera. Wala akong pang-abono dito. So ngayon yung babayaran ko na lang kayo nung ipapatapos ko lang sa kapatid ko. Nakakahiya naman kung wala akong pambayad sa inyo. Ipatapos ko na lang sa kapatid ko kasi buti doon kaya kong utangin. So bali yung kulang ko sa inyo, 1.5 nung nakaraan, tapos isang araw at kalahati. Kulang ako ng 225 sa inyo. 2,250. Si Joseph, tapos yung isa, ilan yung babayaran ko doon? Ito sir, nakasarap pa itong alda. Isang araw lang yung babayaran ko. Ngayon, matuwa ko. Kasubag ko siya, nag-media kami kasubag ko. Ay, half day lang. So, nasa 11 days, lahat yung babayaran natin sa 3 tao. So, bali sa'yo tayo, kulang ako ng 2,250. Yan, tapos, kay Joseph, isang araw na, 350. Tapos yung anak mo, half day. So, 350. Magkano yung kalahati ng 350? 175. Yung kalahati ng 350. Buti lang may mga matalino tayong
kasama. 2,050, 250, mas 350, mas 175. So yun po yung babayaran ko sa inyo sana eh. Wala na po akong utang sa inyo hana eh. Oh. Ayan. Oh, tapos ito kay Joseph, 350 isang araw niya. Tapos ito yung sa anak mo na kalahating araw. Ano tayo na, pasensya na kasi talagang wala na akong budget dyan. Ipapatrabaho ko lang sa kapatid ko. Hindi mo tayo sa kapatid ko, pwede kong mautang. Siya na yung papatapusin ko ha. Yan, salamat po. Maraming salamat ulit. Nay, salamat po. Yan, kapusta kasi tayo sa budget kaya kailangan nating magtipid.